Yun, magandang hapon mga tropa. So, nandito pala tayo sa bukid ngayon. Nandito tayo sa Hacienda. So, Hacienda. Kasama natin si Bakikay. Ay, nadiligan ito oh. Okay lang. Mabasain naman yan. At siyempre yung amo natin, yung boss natin. Ang boss. Sige lang, baba na. Doon na lang kayo. So, sila Mikay sa kasi misis mga tropa. Magdidilig saka magpuputol ng kahoy. Ako na lang ata magputol ng kahoy tayo. Ako na. Baka wala ka bang maputol Hanggang mamayakit. Ano, ikaw na kayo, ako na. So, sila magdidilig saka magpuputol ng kahoy. Tapos tayo naman hihilain natin yung ragaw. Hihilain natin yung ragaw mga tropa. Dahil ilalagay natin dito sa may palang. Ilalagay natin sa akyatan nila. Kasi malapit nang gumapang tong palang mga tropa. Ito. Ayan o. Ito yung palang mga tropa na tanim natin. Malapit nang gumapang, kailangan niya na ng gapangan yan pataas. So marami na rin yung tumubo. Ayan o. So ang oras pala natin mga tropa is 3 o'clock ng hapon. At kanina kasi makulimlim kaya nagmadali na kaming pumunta dito, tapos biglang uminit din eh. Mainit pa nga. Oo. Makulimlim nga kanina, di ba? Oo. Mamaya na. So maghihila tayo ng ragaw mga tropa. So kukunin natin yung ragaw din sa kanila Auntie Abet. Right. So yun yung gagawin natin ngayon mga tropa. Okay, so tara. Hilahin muna natin yung ragaw mga tropa. Huwag lang sana akong masabit sa inuman. Kasi may nagiinom dun, no? Grabe. Sobrang init talaga. Kaya ganito alas 3 yung tamang tama na oras para pumunta dito sa bukid. Hello. Uy, short hair ka ngayon yata ah. Ang ganda ng bougainvillea nila oh. Grabe. So may papakita pala ako sa inyo mga tropa. Ayun oh, yung hatchery. Ayun yung hatchery. Ayun oh. Hatchery. So palagaan ng hipon. Bali malapit lang naman yung paghihilaan natin ng ragaw mga tropa na. Sabi init. Ayos tatay ko na. Hindi pala si tatay oh. Shout out sa mga tropa natin dito. Tropa natin sa umungot. Ayun o. Ito mga lapon ragaw. Ito ah. So yun. So nandun si tatay nakatambay. Pero si tatay hindi yan nagiinom. Walang bisyo yan mga tropa. Hindi yan nagiinom. Hindi rin yan naninigarilyo. So walang, yan yung taong walang kabisyo-bisyo talaga. So, dito na tayo mga tropa. So yun bahay ng Auntie Abet. Ayun o. Maganda nga po ng Auntie Abet. Kuha ako ng ragaw. Yung ragaw Auntie, hilain ko na. Hilahin na lahat yan.
Pag kwan po, pag akyatan ng kwan, palang. Sabi natin iliglig na yan sa akin. Ay, sinabi na po. Ay, naunahan na pala ako magsabi. Alright mga tropa. Ayun no. Binibigay na sa atin yung regaw. So, ayun yung regaw mga tropa. Yan yung regaw. Yung parang sanga-sanga ng kawayan. So, hihilain natin lahat yan. Para may akyatan yung palang natin. Ito. Mga tropa. Ito regaw to. Lahin natin dito sa may tabi ng kalsada. Regaw for life. Imbis na gagamit tayo ng tali, yun na lang muna, regaw muna. So yan yung ihuhukay natin dun sa may gitna ng tanim nating palang. Ito pa, punan natin ito. Tropa. Mga tropa. Akyatan ng palang. Ito na muna. Daan-daan lang tayo dahil baka may tinik. Kasi yung kawayan kasi mga tropa may tinik yan eh. Yun lang, nakalimutan ko yung itak. Dapat sana dinala ko yung itak mga tropa. Ito nakalimutan ko. Tingin tayo dun sa kabila. Kailangan nga natin yung itak para maputol natin yung mga regaw. Kasi marami pa dyan oh. Kailangan na mahila natin lahat dyan. Ayun pa oh. So lilinisan lang natin yung daanan natin. Kasi mahirap na. Baka mamaya may nakaabang pala dyan. Kunti lang naman mga tropa. Kunti lang yung kukunin natin. Wala natin to. Aray ko. Nanghihingi lang ako. Alright mga tropa. So kailangan natin iurong tong motor. Kasi makakasagabal sa pagpasok ng regaw. Right. Kailangan ko lang yung itak. Sige ah. Dito na muna. Alam mo bang paborito yung aso mo? Bakit? Sige niya, siyempre, natakasan mo. Ayun lang. Kaya ganyan sabi oh. Tingin-tingin siya. Inahanap ka niya. Yan lang, nahila mo? Ano pa? Marami pa. May kukunin pa ako rin. Ay. Hilain mo dito ata may baka Oo. may tumaan. So, sabi ko sa inyo eh, mawala lang ako saglit sa paningin ng aso ko. Hahanapin talaga ako. Alright.
Parang maganda rin tong kan ah. Be. Maganda rin tong ragaw na akyatan ng sitaw. Yan yung sinasabi ko sa'yo. Yung ginagawa ni tatay. Sitaw. Yung ano, yung patula. Patula pwede rin ah. Para hindi ka na gumawa, hindi na ano. Akyatan ng sitaw pag tumubo. Babe. Pero unahin natin yung palang kasi yun na yung unang nakatubo eh. Para mas madali. Kasi ihukay lang natin to. Yung ragaw na to. Dun sa gitna ng palang. Saka sa sitaw. Kunin na rin siguro yung gagawin natin. Para madalian. Madali ang trabaho na to. Pero quality. Kumbaga sa parang nature na yan eh. Bigay ng kalikasan. May 50 ka dyan? 50? Oy, shake! Dito Ay, nagtitinda ng mais. Hey! Ah. Ay! Pamirinda. Ang gulo may mga kamatis. Marami kayong tanim na mais, te? Mayroon din. Meron din. Nagtatanim din si ate. Oh. May mga gulay din siya. Ah. Upo. Upo, kamatis. Oh. Sumua. Yan. Sige. Sige, salamat po. Halika dito. Walang iyak ka talaga. Halika dito, shake. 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 Tignan nyo mga tropa. Pag may ibang taong papasok, ayan, talagang tatahol yan. Bantay kasi talaga namin yan eh. Iyon naman talagang trabaho ng aso, bantay. Halika na. Oh, tignan nyo. Oh, doon, kain ka na ng mais. Kain kung niya makain niya. Andun kay Mikay. Yan, so Andun kay Mikay. kain muna tayo ng mais kasi nakabili ng mais si Mrs. Pahinga ako. Malaman yung mais nila ah. Taong luto oh, mahinit pa. Ikaw hindi ka kakain? May konti. Huwag mo sabihin nakakain ka rin ng mais. Kakain din ng mais yan ah. Kain muna tayo ng mais mga tropa, merenda. Ganda ng mais nila. Hindi mo pagkain to. Oh, bakit gusto mo ng mais? Nakaabang eh. Kain muna tayo ng mais mga tropa. Ito yung pinakamasarap na merenda. Yusi. Gusto na. Main siya? Gusto na mga tropa oh. Ano? Nakain na talaga oh. Ito. Oh. Nahulog. Ngulog ito. Oy. Gusto na eh. Dito sa kamay ko oh. Kahit ano na lang kinakain mo siya. Patipids. Ah, masarap. Gusto na oh.
Alright mga tropa. So nakuha na natin yung mga ragaw mga tropa. Ay, buti na lang hindi ganun kainit ngayon. Makulimlim na naman mga tropa. So sumasama yung panahon. Ano, sana nga umulan para mabasa yung lupa na pinagtamnan natin. Tapos para makatubo yung mga damo dun sa may bandang gitna, para may makain ng mga baka. So naantay-antay natin yung ulan mga tropa na. So hilaan lang natin to dun sa bukid na pinagtamnan natin ng mga gulay. So ito yung kinuha natin ngayon. Tapos mamaya konti mga tropa magdidilig na rin tayo at ilalagay na natin ito dun sa mga gitna ng pinagtamnan natin ng palang. Right, so update tayo mamaya mga tropa. Alright mga tropa, so dito na lahat yung mga hinakot natin na ragaw. Hindi ko alam kung anong tawag nyo sa ganito mga tropa. Ragaw kasi ang tawag namin dito. So paki-comment naman sa baba kung ano ang tawag nyo sa ganito mga tropa. Yung pinakadulong bahagi ng kawayan. Kasi ang tawag kasi sa amin talaga dito ragaw. Sa Ilocano din, ragaw din eh. Be, anong sabulinaw nito? Ragaw. Ragaw din? Oh, ragaw din. So yun mga tropa, iukay lang natin siya dito sa gitna ng mga palang natin. Ayan mga palang natin, oh. So ito nagwano ko kasi itong mga tropa, kaya ganyan. Hindi pa na-absorb ng palang yung guano. Pero makalipas ng isang linggo, doon natin makikita yung improvement ng abono. Sa mga nilagyan natin ng abono katulad ng kalabasa, yung mga ibang kamatis, yung ibang talong, saka ito. Okay lang natin dito mga tropa yung kinuha nating ragaw. Grabe ang tigas ng lupa ha. Matigas na kasi yung lupa nito mga tropa. Gawa nga nung 3 taon nang hindi na tamnan kasi to, kaya sobrang tigas na ng lupa. So ganun yung nangyayari kasi pag nung palayan hindi natatamnan, tumitigas yung lupa. Tapos nasisira yung mga pilapil. Ayan o, mga pilapil. Pero ito hindi na kasi tatamnan to. Pero yung sa gitna tatamnan daw ni tatay yun eh. Kaya pag mga Abril siguro ganyan mga tropa, sasamahan natin si tatay maglinis ng bukid. Kasi siyempre matanda na rin si tatay, kaya hindi na siya ganun kalakas para suluhin yung mga ganung trabaho. So, ganito yung magiging itsura niya mga tropa. Ayan. Pero kulang pa. Ay, nandito na naman yung pakialamero kong aso. Ano shake? Laliman mo pa re. Ha? Laliman mo pa. Laliman pa? Matutumba yan. Hindi naman na siguro. Ay, yung hindi siya matutumba ah. Isang hilero pa ba oh? Saan?
Isang hilera pa. Oh, Madami pa bang ragaw doon? marami pa. Tinatanggal din naman daw nila yun. Kaya pwedeng hingin Kaya yun. nga pwede nga, marami pa doon. So yun mga tropa, natapos din natin ilagay yung mga ragaw. Ayan o, may Christmas tree na kami for Christmas. Yan na yung naging itsura. Ayan o. Kasi sakto mga tropa, gagapang yan pataas. Ayan o. So ganyan lang siya kababa, para pag namitas ka, oh di ba? Abot lang. Oh, abot din ni Mrs. So yan mga tropa, oh. Tapos papalitan na natin yung mga buto na hindi tumubo. So marami. 1, 2, 3, 4, 5. 5 butas yung hindi tumubo. So ganito rin yung gagawin natin sa sitaw. Ganyan lang din mga tropa. Ayan o, di ba? Kaya talagang gamit na gamit talagang kawayan, talagang kahit saan anggulo mga tropa, talagang useful talaga yung kawayan. Right. So si Mikay umuwi dahil inutusan ko, kukuha siya ng buto ng palang para maitanim na rin habang makulimlim pa yung kalangitan. Be, ganito sana nung nagtanim tayo kahapon, no? Oh, hindi ba lang nagkasama? Uy, tignan yung mga tropa, oh. Ang lalaki na agad yung mga kamatis, oh. Oh. Ang dami na, oh. Hitik na talaga sa bunga. Ayun pa, oh. Kaso yung iba naputol, eh. Natamaan siguro. Tapos yung talong, ayun, oh. Update tayo mga tropa dun sa bunga ng talong natin. Oh, malaki na, oh. Oh. Diba? Malaki na mga tropa. May pang-ihaw na. Right, so yun lang yung vlog natin mga tropa ngayong araw. At kumuha lang tayo ng ragaw, tapos nilagay lang natin dun sa may tanim nating palang. So ayan ang mga tropa, oh. Yan yung kinalabasan. Right. So dito na rin siguro matatapos tong vlog natin mga tropa. At another idea na naman yung natutunan nyo sa akin. Another idea. So ito pala yung mga tropa, yung tanim nating tubo-tubo. Pagkain ng Plantation ni Mrs. to. Pagkain ng baka. Oh, pagkain ng baka. Nakita nyo naman nung previous vlog natin, isang puno pa lang yung kinuhanan natin ng dahon ng tubo-tubo, pero sulit na nabusog na yung mga baka natin. So ito, May mausbong dyan. malago na to, oh. Oh. Ito kasi yung mga naunang tanim. Ang Kaso, problema lang kasi nakain ng kambing. kinain ng kambing. Ito mga tropa, oh. Kinain ng kambing yung dito, oh. May umusbong dito. Ayan, namatay. Ito buhay pa to, eh. Buhay pa to. Meron Pero na- ito hindi ko lang alam, pero parang patay na rin. Why, be? Ha? May ano siya sa baba. Buhay din yan? Ay, oo, may umusbong din, oh. Oh. Ba't ito nabunisay? Ha? Hindi nakalago, gawa nga nung sustansya na punta na sa bunga. Ito yung mga sili natin na kinain ng kambing, oh. Nakakasurvive na rin. Ito rin, oh. Ito yung malago, eh. Oo. Ito yung Yan yung unang- malago dati. Hindi, ito. Ito. Ito rin yun. Ay, pati yan. Ito yung pinakamaliit nila dati. So ngayon siya naman yung pinakamalaki. So ayan mga tropa, may bulaklak na. Ano, may umusbong ng bunga. Be, yung balde mo mamaya, yung pinaglagyan mo ng abo, lagyan mo ng tayo ng kalabaw. Pag pauwi ka, Papawi ako, sige. lagyan mo, bunton natin dito. Oh, sige.
pataba natin. Pupuntahan ko pa yung baka. So yun yung update natin sa mga tanim natin mga tropa. Tapos na ako magdilig. Tapos ka na? Right. So yun lang mga tropa no. Ito nadiligan na to. Alright mga tropa, so see you sa next na vlog natin. See you bukas mga tropa. Right. Kita-kits tayo sa day 2 ng mga tanim nating sitaw. At aalamin natin kung ilang araw yung bago tumubo yung mga tinanim nating mga sitaw. Right, so see you sa next vlog natin mga tropa.